bulig sa PNP agud nga madakpan ang nagpamahog sa iya sini nga bata. Kag magahatag man kita karon sang dugang nga update angot sa sining kamatayon sang anay senador nga si Ramon Revilla Sr. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:06. Detalye sa aton ng mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:10. Kagkaroon sa detalya sa aton mga nagapangunang nga balita lokal.
Apat sa 5 ka mga local government units sa LGU sa Western Visayas nga wala pa makasumeter sang complete liquidation reports para sa Social Amelioration Program o KUNSAP bangod sa COVID-19 ang halin sa Negros Occidental. Suno kay Department of Social Welfare and Development Region 6 Director Maria Evelyn Macapobre, ini nga mga LGU amuang Rojas City sa Capiz, syudad sang Himamaylan, Silay, Sagay kag Banwa sang Manapla sa Negros Occidental. Dugang pa ni Macapobre nga sandig sa Memorandum Circular No. 9 sang DSWD na saad nga dapat masumeter sa mga LGUs ang among nga report 15 working days matapos makumpleto ang SAP payout. Suno kay Macapobre, natapos na ang payout sa una nga tranche sang SAP sadtong Mayo 27. Ginpanugyan sang Regional Director sa sining nga mga LGUs nga makig-angod sa ila tatapan agud nga magpahibalo sang rason kung nga naatrasar ang pagsumeter. Based on our monitoring, there are still 5 LGUs that have not submitted their liquidation reports. Pangalanan ko ito, pero kung hindi ito accurate o hindi ito tama, please contact us immediately dahil sa aming record, ito po ang mga LGUs na hindi pa talaga nakasubmit ng liquidation. Ang Rojas City ng Capiz at sa Negros Occidental, meron tayong Himamaylan, Silay, Manapla at Sagay. Ang kabahin sa pagpahayag ni DSWD Region 6 Director Maria Evelyn Macapobre. Sa iban nga balita lokal, nagabaton kagabi isang panibago nga memorandum ang Bacolod City Police Office nagikan sa Regional Interagency Task Force nga kung saniin temporaryo nga ipauntat ang pag-issue sa travel authority sa mga persona nga tuyo nga magbiyahe padulong sa Region 8 matapos nga ang probinsya sa Southern Leyte kag Samar ang pila lamang sa mga lugar sa pungsod nga ginakabig sa Department of Health bilang emerging hotspots sa COVID-19. Suno kay Lieutenant Colonel Lester Liada, Deputy City Director for Operations sa Bacolod PNP, ginpauntat man ang pag-issue sa Travel Authority padulong sa syudad sang Cebu kag Talisay City sa probinsya sang Cebu. Panugyan ni Liada sa publiko nga magulat lamang sang panibago nga mando apang nagpalayag nga kung emerhensya o kung kinahanglanon nga magbiyahe sa nagapangayo sa Travel Authority sa ginadilian nga lugar, posible nila ini nga iga-konsiderar. Tub-tub suwong na lamang magabaton ang Philippine Drug Enforcement Agency sa letter of intent na gikan sa mga local government units nga luyag ilakip ang ilang mga barangay sa patigayunon nga deliberation agud nga baybaluan kun isa ini ka drug cleared barangay. Suno kay PDEA Negros Head Nicolas Gomez, natalana nga sa Hulyo 23 posible matigayon na ang deliberasyon sa Regional Oversight Committee nga duha ka beses na ginpaisol bangod sa nagapadayon nga COVID-19 pandemic. Dugang pa ni Gomez sa karon may 40 ka mga barangay candidates ang natalana nga osisaon sang komitiba kag kun makapasar, idugang ini sa listahan sang 134 ka mga drug-cleared barangays diri sa probinsya sang Negros Occidental. Samtang ginpahayag naman ni Gomez nga sa atong lockdown, wala na dula ang demand sang droga, apang nagkulang naman ang supply. Sa karon bangod naghalog na ang quarantine mode sa probinsya, mas ginistrikto ang ila pagbantay, bangod may mga na-monitor sila nga may gasulod nga droga nagikan sa Manila. Mga puli kaya nakita din man natin ang atong trend man, magka-increasing magit ang number natin since pag-assume namon diri sa office last year. So nakita natin na pasaka natin mga number of barangay that year. During lockdown, so 3 months na siya na ubos man aton supply diri sa aton probinsya. Ini bangod gani sa stricto na sa itong lockdown, stricto na border security naton. Ang kabahin sa pagpahayag ni PDEA Negros Head Nicolas Gomez. Sa ibang pang balita lokal, ginkalipay ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran ng chairman sang Interagency Task Force ang palayag nga ginhimo ni Presidential Spokesman Attorney Harry Roque subong adlaw angod sa mandatory RT-PCR test nga dapat patigayunon sa mga LSI. Antes ini sila ang tugutan nga makapauli ilabi na sa mga lugar nga ginakabig high risk area. Suno kay Familiaran, isa ini ka maayo nga development para nga mahim-os man ang paminsaron sa Bacolod noon sa estado sa mga LSI
LSI nga nagapauli sa syudad. Dugang pa ni pamilyaran ini nga concern ay nangin sentro man sang ila pagsinapol tinalikdan nga adlaw kaupod kay Mayor Evilio Leonardia. Nagalaom naman ang vice alkalde nga magapadayon ini nga sahi sang regulasyon ilabi na sa natalana nga pag-resume sang schedule sa pagpauli sa mga LSI nga naghalin sa Cebu. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:16. Para sa aton mga ka-aksyon, pinaka-importante gid nga halungan nato ng aton ikaayong lawas. Agud nga nilikawan ang mga masakit, dapat epektibo man nga food supplement ang aton kinahanglan. Ginarekomendar ko sa inyo, Santon Plus Gold, mas gin panami kag mas gin pa epektibo, magud may ara ini sang extracted nga mangosteen, malunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig sa diabetes, may dira nga dugo, hypertension, inflammation, bukol kag iban pa. Santon Plus Gold mawakal sa mga butika. Detalye sa ngaton mga nagapauna nga balita national pagkatapos lamang sa mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Philippine Standard Time, alas 6:20. Una sa balita, una sa aksyon. Kagkaroon sa detalye na sa ngaton, mga nagapangulang nga balita nasyonal. Plano sa Department of Tourism nga pahanugutan ang mga dumuluo nga turista halin sa mga pungsod nga may manubo o kung wala sang kaso sang COVID-19 nga makabisita sa pila ka mga tourist destination sang pungsod bilang tikang agud nga makabangon liwat ang sektor sang turismo. Sa laging handa public briefing ginpahayag ni Tourism Secretary Bernadette Romulo o kung Romulo Puyat nga ini ang kabahin lamang sa plano nga pagpatuman sa ginatawag nga travel bubble sa travel corridors. Sino pa kay Puyat, buot silingon, ginatunan sang DOT ang pagpahanugot sa mga dumulo nga turista nga naghalin sa pungsod nga halos wala sang COVID-19 cases nga pwede na nga magbiyahe diretso sa tourist destination. Pila sa gintungod di Puyat nga kilala nga destinasyon amo ang Bohol kag Boracay tungod ang nasambit nga mga tourist spots ang may kaugalingon nga international airports kag may manubo nga kaso sang COVID-19. Ginapilar ni Presidente Rodrigo Duterte sa Association of Southeast Asian Nations second ASEAN nga i-recalibrate ang COVID-19 response plan pagi sa paghatag konsiderasyon sa mga natun-an nga mga leksyon sa pagpag-away sa pandemic. Suno sa Malacanang, ginpahayag ni Presidente Duterte sa mga lideres sa 10-nation bloc pagi sa video conference nga dapat i-accelerate ang promotion sa regional connectivity and sustainable supply chains, human resource development kag migrant workers' rights. Ginadusok man sa presidente nga pabakuron ang kapasidad sa pag-address sa mga ginakabig nga future infectious disease outbreaks pagi sa research and capacity building sa health technology development. Samtang ginaabi-abi naman sa presidente ang pagtukod sa ASEAN Fund for COVID-19. Sa tapusan nga balita, national na nawagan si Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez sa Department of Justice nga i-review ang pag-dismiss sa kaso kriminal batok sa duwa ka mga anay Philippine Military Academy officials angot sa kamatayon sang kadete nga si Darwin Dormitorio. Suno kay Rodriguez, kinahanglan nga i-review kag kun mahimo i-reverse ang findings ng Baguio prosecutors. Dugang pa ni Rodriguez, maathag nga may ginlapas sa anti-hazing laws sa anay PMA Superintendent Lieutenant General Ronnie Evangelista kag anay Commandant of the Cadet Corps Brigadier General Vicente Bacaro nga pareho nga ginabsulto sa kaso tungod sa kakulang sang probable cause. Ang duha ka opisyal pareho nga nag-resign kasunod sang kamatayon ni Dormitorio sa tungbulan sang Setyembre tuig 2019. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:24. Detalye sa ngaton balita international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una,
mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention Sa aksyon! Kagsalita niya sa ngaton balita international, isa ka mabaskog nga lupok ang na-record sa Tehran, Iran. Suno sa Iranian Mera News Agency, nagpatigay na sa investigasyon sa karon ng otoridad sa natabo. Sa mga video kag litrato sa social media, tama kabaskog sang lupok nga nabatyagan kay nabatian man. Suno sa Iranian ISNA News Agency, posible nga may labot sa natural gas tank sa lugar ang natabo nga matunog nga lupok. Kag sa atong balita sports, nagpositibo sa COVID-19 ang panamyanan na boxing legend nga si Roberto Hands of the Stone Duran. Magluwas sa sipon, wala naman sa iban pa nga sintomas nga ginabatsyag ang boksidor.
Sa post sa Instagram sang bata ni Duran nga si Robin, ginpahayag sini nga positibo ang resulta sa COVID-19 test sang iya amay. Ang 69 anyos nga si Duran amo ang 6-time boxing world champion. Sa iya pila ka dekada nga boxing career, nakarecord siya sang 103 kadaog kag 16 ka pierde. Kag sa atong balita entertainment, nagpangayo sang bulig sang Philippine National Police ang aktres nga si Aiko Melendez para madakpan ang netizen nga nagpamahog sa iya 21 anyos nga bata nga si Andre. Ginhingyo ni Aiko sa PNP nga madakpan ang suspetsado nga gingamit nga ngalan sa Twitter amo ang @Jacolinks. Nagpamahog ang nasambit nga individual nga ipalapta ang sex video sang iya nga bata. Ginpanginwala naman ni Andre nga mayara ini sang sex video apang makapila ka beses nga ginhimo sang netizen ang pagpamahog nga nagdulot naman sang anxiety sa bata. Nagpasalamat naman si Aiko sa anti-cybercrime group sang PNP. Kag sa iwan pa naton nga balita sa entertainment, nagtaliwan na sa edad nga 93 si Anay Senador Ramon Revilla Sr. Sa Facebook Live, ginkonfirmar ni Senator Ramon Bong Revilla Jr. ang pagtaliwan sang iya amay. Ginpakita man ni Senator Revilla pagi sa iya nga Facebook Live ang eksena sa hospital room matapos nga nagtaliwan ang iya amay. Madumduman kahapon sang aga nagpost pa sa iya man Facebook ang bata nga Revilla kag nagapangayo inisang pagpangamuyo para sa iya nga amay. Sadtong Mayo 31 sang gabi, gindala sa hospital si Ramon Revilla Sr. matapos ini nga nag-eksperyensya sa kabudlay sa panginawa. Kag madumduman, si Ramon Revilla Sr. ang naging senador sa pungsod sa tuong 1992 tubtub tuig 2004. Kag sa patag naman sang showbiz, ginkilala si Revilla bilang hari ng Agimat. Sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:32. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa ngaton mga natipon nga balita diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Hunyo 26, tuig 2020. Sa liwat ang inyo tagbalita, Action ang Defensor. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,